Naglalala guys. Tara na soon. Bihag. Mayuhan yung mamulot. Guys. Ano yun? Paminta. Hang-hang gamay. Aromatics. Tama ka plan? Sige, frigo. Ano yung sarap? After pinakabuan, no? Mas parap, mas okay. Ano to as mga gwapo. Bawat ko na lang ng... Kapit na maluto ko sa akin. Okay. Mga tropa na ito, tara. Gasolina. Video bulino. Vlogger mo wala ka, wala ka nag-follow sa dyan ko an, Facebook. Vlogger wala ka. Joshua to, pa Joshua.